Okay guys, for today's videos, tuturuan ko kayo kung paano mag-share ng data using ang Dito SIM. Dapat may naka-install kang apps sa cellphone mo na Dito apps. At pag open mo, hanapin mo ang share load. Ilagay ang recipient mobile number. Tapos ilagay din kung ilang MB ang isi-share mo. Then click transfer now. Hintayin lang na mag-text sa iyo ang one-time PIN. At i-type ito. And click proceed. And done. Ganyan lang kadali.